Sa mundo ng luxury fashion, hindi lang basta ganda at brand ang mahalaga, tiwala ang tunay na puhunan. Ito ang pinatunayan ng Rive Deluxe, isang butik na ngayon ay matatagpuan sa loob ng Royce Hotel and Casino sa Clark na nag-aalok ng curated selection ng high-end designer pieces. Mula sa pagiging online seller noong 2014, unti-unting binuo ni Regina Leon ang kanyang pangalan sa luxury market hanggang sa maitatag ang isang elegant physical store sa Clark. Ngayon, ang Rive Deluxe ay isa ng go-to destination para sa mga naghahanap ng authentic at premium designer items. Kabilang sa mga dumalo sa kanilang Thanksgiving event, ang celebrity couple na sina Jessie Mendiola at Luis Manzano. Ayon kay Jessie, nagsimula siya bilang isang simpleng buyer. Ngunit sa paglipas ng panahon, mas naging malalim ang kanilang connection. Nagsimula ako as client niya. So first ever Chanel bag ko, sa kanya galing. From client, she eventually found not just a seller, but someone she truly trusts when it comes to luxury purchases. 8 years na yata kaming magkaibigan ni Gina. Oo, matagal na kaming magkaibigan. At dito pumapasok ang kahalagahan ng buying with confidence, lalo na sa luxury items na may mataas na halaga. Sa Rive Deluxe, sinisigurado na bawat produkto ay authentic at carefully sourced. We were very confident because I personally sourced the item myself. I have built strong relationships with my suppliers, my SAs from the other countries. So yeah, that is my seal of confidence. Na pag bumibili po kayo sa amin is 100% authentic po talaga. Regina proudly shared that shoppers can buy with confidence, knowing that every luxury item is guaranteed authentic and offered a justified price. We are selling everything from whatever you can think of, even jewelry as well. But also a very good thing is that our prices are very reasonable. Sa loob ng butik, makikita ang iba't ibang high-end pieces mula sa mga designer bags, shoes, luxury watches, hanggang sa fine jewelry. Hindi lang brand new items ang available. Meron ding pre-loved pieces para sa mas accessible na luxury experience at open din ang butik for consignment. We have a mix of brand new and pre-loved items, not just brand new items. And we also do consignment. So if you have items that are just sitting in your closet, you can actually consign it with us. As a trusted seller since 2014, Regina has built strong relationships with clients all over the country, turning transactions into lasting connections. So hello po sa inyong lahat, sa lahat na naghahanap ng luxury items and syempre mga affordable, beautiful pieces. Sana po ay bisitahin nyo ang Rive Deluxe dito sa Royce, dito sa Clark, Pampanga, at talaga naman siguro one day magkita-kita tayo dito soon. Ipinapakita ng Rive Deluxe na ang tunay na luxury ay hindi lang nasusukat sa presyo, kundi sa kumpiyansa, tiwala at relasyon na nabubuo sa bawat pagbili. This is Patricia Mamangon, on the spot.